Good morning, motolovers. Isa na namang cloudy na Sunday morning. Magandang time mag-ride. Ang video natin for today will be looking for leather bag or leather top box na alternative natin na gagamitin natin sa ating retro scooter. So ang pupuntahan nating place is the sample maker na another local product na gawang Pinoy. And check out natin kung meron tayong merong babagay sa ating motor. So now, nandito tayo sa C6 papuntang Taytay area, since ang ating target location is at around Antipolo. Mga kamoto lovers, paglinggo sa inyong favorite ride, comment down below para papuntahan naman natin yung mga ibang pinupuntahan nyo. Ang gamit pala nating camera ngayon is the new addition to our camera gear or motovlogging gear, which is the Insta360 Ace. Ito ang specs ng ating Insta360 Ace camera. So check out nyo na lang if you are interested. At saka yung ating GPS preview remote. Makakatulong tong preview remote para hindi na natin masyadong kailangan tingnan yung ating action camera para kung nagre-record pa siya or naka-center ba siya. So hindi na natin kailangan tingnan yung camera mismo. Yan, so nandito na tayo. And papasok na ng ano ba to? Taytay. Tama ba? Ang gear na gamit natin for today's ride is number 1, yung ating helmet, which is Camino Nomad. Number 2, Benkia na Under Armour. Tapos we have a dry fit shirt. And then of course yung kaka-review lang natin na grit pants. At saka Rock Bros na riding gloves. And then ang ating leather riding boots. So paalala mga motolovers, laging naka-gear pag nagra-ride para lagi tayong safe. Share ko lang sa inyo sa mga balak mag-motovlog. Napaka-hirap pa lang mag-setup ng external mic para sa ating mga helmet.
So bago kayo bumili ng action camera, make sure nyo na nakanood na kayo ng enough reviews at mga suggestions para hindi trial and error yung pagbili nyo. Kasi ako, yung mga nabili kong mga external mic, kahit na-review ko na, yung iba medyo hindi pa rin maganda ang audio. Since napaka-importante din ang audio for a moto vlogger, marami rin kasi kailangan consider, like meron ding mga wireless mic, merong ICC mic, TRS mic, TRRS mic. Yung iba kailangan ng mic adapter, may mga converter pa. At yung iba naman madali lang mag-pair. So kailangan research muna bago talaga mag-purchase, kasi pag hindi rin maganda yung quality, ma-frustrate ka lang, tapos you'll end up spending more. Yan, buti naman nakaride tayo today, and first time natin dumaan dito sa Taytay area. So nagka-project na ako dito before, na minsan binabike natin pag Sunday para meron tayong workout, kasi napaka-traffic sa area na to. Dito na tayo sa Taytay Market. At dito yung mga ukay-ukay shops. Yan, New Taytay Market. So na kaya tayo banda? Hindi tayo familiar, first time. Etong maganda sa motor, kahit saang daan pwede to, kahit anong klaseng kalsada, basta pave, pwedeng daanan kahit pa traffic, kasi pwedeng sumingit. So malapit na tayo sa ating destination. First destination of the day, the sample maker. Nakita lang natin to sa mga Facebook, sa mga post ng ibang vlogger, at nakita rin natin to sa mga Vespa group, tsaka mga patio, ano bang pronunciation on patio. Yun, 290 meters from our destination. Napakabilis lang talaga ng biyahe pagka motorsiklo. Kailangan lang talaga lagi kang maingat, kasi marami ding maliliit na sasakyan.
Welcome to the Saddle Maker, isa sa mga gumagawa ng magandang leather bags para sa mga retro scooters at cruiser bikes. Meron silang iba't ibang klase ng bags from rear bag, saddle bag, front bag, backpack, waist bag, tank bag, picnic bag, backrest at leather covers. Bagay ito sa mga Vespa, Patio, Nimco-like, Peugeot Django, Lambretta, Royal Alloy at marami pang iba. Customized talaga ang mga gawa nila rito, kaya makakapili ka kung anong shape ng bag, uri ng color ng belt, size ng bag, type of leather, side pockets kung gusto mo, lock at kung may inner visor ba siya for safety. Ang ating pinagawa ay isang cowhide na cap round bag na may sukat na 16 inches length by 12 inches width at 12 inches height. May kasama na rin siyang lock. At choco brown nga pala ang cowhide leather na ginamit natin with tumbler sa right side at pocket naman sa left side. Nagpagawa na rin tayo ng rack with bracket at tan na foam para sa ating Vespa. Pinapowder coat nga lang natin ng black ang ating rack since stainless lang ang kasama sa kanila. Ito ang cost breakdown. After 2 weeks of fabrication, ito na ang ating retro bag. Tara, kabit na natin sa ating Vespa GTV. Salamat at sinamahan niyo ako sa pagtikit at pagpili ng retro bag. Sa mga gusto pang inquire, please message the Sample Maker sa kanilang Facebook page para sa mga prices at mga sukat. Kung nagustuhan niyo ang ating video, please hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-update kayo sa ating susunod na vlog. And always remember, enjoy the ride, not the destination. Bye!